Eh, di yung mission natin. Simulan. Tama-tama. Pupunta ko po kay Medyo. Oh, Medyo! Mando, makakalapit mo ba din yung problema ko? Sorry, sir. Ano ang ginagawa niyo rito? Pumasok kayo nung walang kaingay-ingay. Hindi mo alam na pinaghiya ako sa pusa. Nag-iingat na ako. Baka ako napasok na itong safe house natin. Titimbong ako. Akalain mo narito ka. Talagang timbog kayo kung hindi ako narito. Siyang pahit ang bata ka. Binigla mo ako ah. Eh, sir, may biro sa kusina. Uminom muna kayo. Para bumaba kung ano man yan nakapala sa lalamunan niyo. Tama daw. Pakiusap lang. Huwag mo sanang i-chismis ito. Alam mo naman may reputasyon akong pinangangalaga. Good evening. Anything, sir? May fresh roses pa ba? Ay, sorry ho, pero closing time na po kami eh. Baka pwede po. Birthday lang ng girlfriend ko eh. Ano naman eh? Sige ho, titingnan ko ho. Excuse me ah. Thank you ah. Crunch and unlock avatar items, the best players in the game, or your favorite skin. Get the new KFC Game Box and win free in-game credits. Ikaw ang tinatanong nila sa akin. Pero sabi ko, nakakulong ka. Sabi ko, hindi na tayo nagkikita. Tagaan sila. Sinaktan nila. At sila, may balik yung dalawa. Tanto, ano ba nangyayari?
Bakit pati ako nadadamay sa gulong ito? Jenny, hindi ka na nagkaguguloy pa. Sisiguruhin ko yan. Ako na ang gagawa ng paraan. Sorry, Jenny. Nadamay ka na. Akala nila. Nobyo pa rin kita. Nagkamali sila. Pareho ko. Tatakot ako manto. Baka bumalik sila. Baka kung ano nang gawin nila sa susunod. Layuan mo si Jenny. Wala siyang kinalaman dyan sa problema mo. Alam niyo, Aling Esther, gagawin ko lahat para sa anak ninyo. Hindi ako papayag na matampuan siya na langaw kung magagawa ko lang. Lalo na bubugis yung mga tarantado niyo. Aba, kung tutuusin niya, wala na kayo ni Jenny. Ikakasal na siya sa ibang lalaki. Langit at lupa na ang agwat ninyo. Hindi langit at lupa, Aling Esther. Langit at impyerno. Pero ito sisiguruhin ko sa inyo. Kapag nabaliktad ang pangyayari, kung ako ang nasa langit, kayo nasa impyerno, mamahalin ko pa rin ang anak ninyo. Bats! Dito tayo! Gusto na tayo dito. Sige ba? Sorry, Jenny. You can do it, girl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pumasok na yung session natin na. Sige, watch your diet. Sige, bye-bye. See you. Ernie? Belo? Shit! Iniwan mo bukas ang pinto! Ernie! Belo, saan na ba kayo? Punyeta! Miss, sinong hinahanap niyo? Yung mga driver ko nawawala eh. Nandun yata natutulog. Ano? Punyeta, anong ginagawa niyo? Natutulog kayo dyan? Huwag kang papalag. Parito. Sige, sakay. Sandali, sandali! Sakay na. Hindi kita kailangan. Ano kailangan Sakay ko? na. Sino ba kayo? Sino ba kayo? Tuloy kita. Sasapakin kita. Madali akong kausap, Mr. Moran. 5 milyong piso. Kapalit ng anak ninyo. Malaking halaga ang hinihingi mo. Minsan, doble pa rin ang tinitang ng hold up inyong pinagtatrabaho ko. Pinagay niyo pa ba yung ko? Sisingilin mo rin ba sa akin pati ang buhay ng bayaw mo? Kalahati lang yan sinisingil ko sa inyo yan. Installment ka pala kung maningil ng pautang. Pero hindi ako nagbibigay ng palugi. Isa pa, Mr. Moran. Kailangan isugod sa aking abit-abit ni Suarez. Nagtatrabaho ka na rin ba ngayon para sa pulis, Ronquillo? Wala ka nang pakialam doon. Nagkakaintindihan na tayo. Itatawag ko sa inyo. Kung saan tayo magkikita. Oo.
dinukot mo naman yan. Walang sa usapan niya lang. Di ba ang plano natin itong masimulan? Kasama ko sa plano ko. Pero Kosa, hindi tayo ang nagdedesisyon dito. Si Medyo lang. Bigla nang nangyari, Ernie. Kaya nagdesisyon na si Mando. Nandiyan na yan eh. Wala na tayong magagawa. Eh, yun na nga eh. Ako naman ang malilit ka. Ako pang pinaganap niyo ng matataguan. Ano kaya kung isuwalin na lang natin to? Sayang naman. Laman tiyan din. Kinidap natin yan. Pangatawalan natin. Sorry na lang natin. Pero may kapalit. Nandito na si Mulan.
pakiramdam ko eh. Pag yung parang pag iniwan mo ako ngayon dito, hindi na tayo magkikita uli. Ngayon ka. Isipin mo. Alis na lahat. Nakalaya na ako. Nabawi na kita. Susunduin ko lang ang itay, tapos magsasama-sama na tayo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Parang hindi na tayo magkikita. Nadia, tapos na mga araw natin sa impyerno. Pangako, babalikan kita dito. Gusto mo lang ako ang plano natin. Wala sa usapan ng pagkidnap sa anak ni Mura. Si Alice ang kasama niya, sir. Hindi mo lang sa radyo dinala yung babae. Susunod na ni Moran. Malatan nga ako eh. Wala pang correspondent police o fisik. Wala ako eh. Mabuti na lang, nakuha namin yung ransom money na hiningi ni Marlon. Ransom? Malaking pera yun, sir. Isinuko rin ni Moran. Yung apidapit na sinasabi niyo. Yung saksos niya, Buti lang may magandang balita. Nasaan si Manuel? nasa safe house siya. Nakuha ko puntahan eh. Huwag kayong alis doon. Pag nagkainitan, kailangan ibalik natin si Manos mo. Tapos hindi papayag yun, sir. Ako ang in-charge ng mission ito. Ako ang susunod. Sige na. Yes, sir. Sir, kayo naman. Ano ka pala balita kay Manuel? Nakabalik na siya sa safe house. Ano ba ang sabi ni Major? Ang sabi niya, pagdating umalis sa lugar nito, at pupunta siya rito. Dahil ako dito. Bakit ka may ilan? Nasabi ni sir eh, safe tayo sa lugar nito. Wala nang ligtas na lugar sa atin, Erwin. Eh di mag-iingat na lang tayo.
Kung tutusin, tapos na mission sa inyo, nasa iyo na ang affidavit ni Suarez. Ikaw na magbigay kay Major niya. Hindi pa tapos ang mission natin, Batch. Nasaktan naman sila, pero hindi pa sila nalalansag. Kailan tayo titigil? Kapag marami nang nadamay. Na-discussion si Ernie. Teka, hindi ba ikaw may personal na away sa kanya? Tapos na ba yun, Batch? Nakapag-iganti ka ba? Pero pwede ko muna itigil to. May iba pang panahon para singilin si Moran. May oras para sa baril. At hindi oras ang baril niya. Mabuti pa, hintayin na lang natin ang sasabihin ni Major. Bukas ng bagay, tatawagan ko siya. But, nakakalimot ka na yata sa pinag-usapan natin. Na walang kakalas hanggat di natin natatapos ang misyong ito. Ingat, Batch. Dati siya ano magpakawala na ng puwersa si Moran. Oo, sir. Bakit pati natin gagawin siya balik sa akin? Hindi mo na mapipigil. Nakaamoy na siya ng dugo. Alam niya hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang pagkakamitan niya. Oo. Kagabi pa ako dinala dito ni Mando. Katunayan, hindi ko nga alam ang nilalaman eh dahil selyado na dinala niya rito. Sandali lang ho. Kukunin ko sa loob ng kwarto. Anong balita, Kapitan? Delikado ba rin? Siya ka pala. Paano ko nalaman nandito kami? Sinabi sa akin ni Cabo. Ano ang nangyari? Walang witness eh. Tag-iisa lang si Ani sa bahay at doon siya binanatan sa sarili niyang kwarto. Sino kaya? Mga tao ni Moran? May usapan tayo, di ba? Nung walang kakalas. Magandang ko natatapos ang mission natin. Kailangan kita. Lalo na ngayon. Tagal ko naghanap ng kasal ka. At ibigay mo pagbalik kay Daniel.
Hindi ko akalaing mawawala agad siya sa akin. Batch, isa lang hiling ko sa'yo. Umabang ka. Umabang ka, ayaw mo yan. Hindi kita matutulungan ngayon. Alam ko nag-iisa ka. Pero kaya mo yan. Alam mo. Matagal na kitang hinihintay ng Gideon. Uminom ka muna. Hindi ako nagpunta rito para makipag-inuman. Sinisingil ko lang ang balanse ng utang mo. Nasingin mo na ako ng Gideon. 5 milyong piso. Baka nakalimutan mo na. Hindi na babayaran ang buhay ng tao. Wala akong utang na buhay sa'yo. Si Ate Clara, Hindi ako nag-utos na patayin siya. si Amy, si Alice. Hindi rin ako iho. Tabayan mo, sila yan. Hindi rin siya, Wando. Kumusta ka na kaya? Alam kong matagal na kayong hindi nagkita. Kaya bibigyan ko kayo ng pagkakataong mag-usap. Pareho lang naman tayo eh. Nakulong ka ng 2 taon. Ganon din akong katagal nagtago sa Hong Kong. Ang problema ba yaw? Wala akong ambisyon. Ako ang nag-utos kay Wako para kumbinsihin ka. Pero tumanggi ka dahil sa lecheng prinsipyo mo. Alas ka lang pala eh! Dahil din sa prinsipyo, ipinagiganti kita, kaya ako nakulong. Pinitrip ko pagkamatay mo. Yun pala, sinetat mo lang lahat. Wala akong magagawa, Mando. Sagabal ka sa mga plano ko nun. Kaya sinakripisyo mo ko. Pero doon ka rin nagkamali. Binuhay niyo pa ako. Kalimutan mo na ang nangyari, Mando. Mahirap gawin yun. Sana ko ako lang niloko mo. Tinawag niyo si Ate Clara. Ang buong pamilya ko. Hindi ko magagawa yun. Mahal ko si Clara. Mas mahal mo ang ambisyon mo.
ang sitwasyon ngayon. Hello! Ako lang makakapagligtas sa inyo. Muli, ako lang ang pwede magligtas sa sarili ko. Hindi niyo ako pwede galawin. Hanggat hindi niyo nababawi 5 milyon. Ikaw ang mali, Mando. Kasama ka sa mga tao namin para ituro kung nasaan ang 5 milyon. Alam na namin kung nasaan si Nadia. Gusto mo bang magkita sila ni Clara nang wala sa oras? Biboy, sabihin mo kina Whitmark na pwede nang dalhin si Mando. Ituturo na niya ang pera. Iba na rin ang may pinagsamahan, di ba bayaw? Nagkakaintindihan na tayo, pero pagbalik mo dito, Please like my live. Kapag nagkita Thumbs up, thumbs up. hindi mo na kailangan magpanggap na patay na. Dahil totoo ni Nana. Sige. Dito pala suspicion ng mga kurang mo tinagong pera. Dito niyo tinapon ng tatay ko. Kaya dito ko ibinaw ng pera niyo. Ngayon ituturo mo sa amin kung saan namin nukain nun. Sige, bakit? Sige, bakit? Dali. Saan? Sa loob. walang ikilos! Wala mo, pre! Bigay niyo sa amin sa Kilyo! Arestuin namin yan! Selvo! Baka kantayin namin yan. Nasa kamay na natin si Mando, pinakuwalan pa natin. Dahil sa leching 5 milyong piso. Kung hindi lang makita si Stephanie, wala na sana tayong problema ngayon. Gusto ko bang mangyari yun? Ang problema, lumitaw ka pa, nagpakita ka sa kanya. Akalain ko bang puro palpak ng mga bata ko? Napakasimple lang ang pinagagawa natin, ha? Pauwi ng pera at tapusin si Mando. Walang mangyayari sa ating kung magsisiyang pa tayo. Isang bagay lang dapat ninyong gawin. Magtanong kayo at huwag kayong paupuin. 2 taon na ako nagtatago, Major. Parang binalik na rin ako sa preso sa gusto nung nangyari. Hindi ka na dapat umalis ng Hong Kong. Gaano katagal mo namang pinaplano? Mawala mo na kami. Hanggang sa maayos ko ang problema. Hindi mo maaayos ang problema, Gideon. Huwag niyo ako ipari sa inyong dalawa.
Gumagawa ako ng paraan. Hindi ka tulad ninyo. Wala na kayong ginawa kundi magsingalan. Para kayong mga Texas nagigirihan. Tama? Kung susumahin natin, mas malaki ang mawawala sa akin kaysa sa inyong dalawa. Pare-pareho tayo apektado, Major. Pero ang pagkalam ng damo, patay ka na. Wala nang pusik sa'yo. Kung di ang bayo ko, si Mando. Sandali lang. Malaki rin ang mawawala sa akin, ha? Matagal ko rin pinaghirapang buuin ang grupong yan pagkatapos sa isang iglap, maglalakad na parang mula. Naginapa ka na rin, partner. Pero paano ang reputasyon ko? Ang ambisyon ko? Pwede akong maging chief of police. O superintendent. Alam mo yan. Pero anong ginawa? Inipit mo ako ng kapitapit ni Suarez. Dahil gusto mo akong hawakan sa iyo. Iyan ang anin niya unti-unting sumira sa ating partnership. Morano na. Hindi mo ako masisisi kung nagkaroon man ako ng ibang motibo nang ilabas mo si Mando. Iisa lang ang dahilan kaya natin inilabas si Mando. Ang isalvage siya. Dahil hindi niyo siya mapamaster sa loob. Malinaw ang usapan natin, Major. Pero alam ko madulas ako. Kaya naisip ko ang aking plan B. Kaya ito tayo ngayon. Parang mga dagang na bulabo. Kanya-kanyang hanap ng taguan. At sino ang pusa? Si Mando lang. Dahil si Perlas ay pwede kong ayusin. Kasama sa aking plan B ang itumba si Mando. At kapag wala na siya, tuloy ang igay. At ikaw, Daniel, pwede kang rin mabuhay. Ikaw naman, partner, balik sa tigat. Ang hirap sa inyong dalawa. Masyado ninyo ako in-understand. Papabayaan ko pag paikutin ako na isang pipitsuging presong inampong ko lang na parang galising puting. Never. Wah! Doon tayo sa likuran dumaan. Eddie, mauna ka, tingnan mo. Balik mo. Sige, dali na yan. Balik tayo sa headquarters. Iba na tulad sa akin ito, Kapitan. Hindi ba, Mando? Arestado na namin siya. Pabayaan mo siya ako lang sa hotel. Hindi sa korte ng batas. Sa korte ko. Bakit mo ako pinag-iinitan? Hindi ako ang mortal mong kaaway. Huwag, Mando! Mapipilit na kami paputokan ka. Baka nakalimutan mo na rin, Tino, na ang pinakamalaking pagkakamali mo ay ang mag-alaga ka ng mga kaibigang ahas. Silang dalawa ang kaaway mong mortal, hindi ako. Sinong dalawa? Ang bayaw mo at si Major Villan. Si Major ang pumaril kay Alice, Mando. Partner namin, Daniel, si Villan. Pero nang inilabas ka niya, hindi niya agad sinabi sa amin. Ginamit ka muna niya laban sa akin. Mas may gamit akong buhay hayop ka. Kaya absuelto ko muna sa akin. Ngayon, sabihin mo kung nasan sila.
sunduin ako agad. Nahuli na si Moran. Sinabi lahat sa pulis. Kaya sabi kami ni Major, Boss, ano ba ang plano ninyo? Lilipad muna ako papuntang Mindanao. Wala doon ay madali nang lumabas ng Pilipinas. Ganito din ang ginawa ko noon eh. Matapos ng hold up, di ba? Parahin pa natin mauulit doon. Kaya na pala sundo yung boss eh. Buwan yun. Pulis na! Bakit niyo? Do you need a ride? Taxi App is a better way to ride. Taxi App, every month they
Pasto and half gallon. Bye guys.